would just like to add, sana, Secretary, ito pong mga sinasabing duplication, could this be yung sinasabi ng mga kababayan natin na nirereklamo na katatapos lang ng project, bubungkalin na naman, sisirain na naman? Common po ito sa mga provinces. Sasabihin, katatapos lang yan, ka-inaugurate lang, next month, bubungkalin na naman. Pagkatapos, tirahin na naman, bungkal na naman. The same road, Mr. Chair, the same kalsada, the same munisipyo, pero paulit-ulit binubungkal, wala naman pong problema, Mr. Chair, Mr. Secretary. Ito po yung nireklamo. As I went around during the campaign period, they were saying, bakit po ganon? Very common po ito, Mr. Chair, sa Region 5, sa Bicol Region. Lalo na po yung highway na coming from Quezon going to Camarines Sur. Lagi pong sira yung kalsada na yun. Laging sira, Mr. Secretary. Ito ko kaya yung sinasabing duplication kasi pinondohan mo na, next year uulitin na naman dahil binungkal na naman, Mr. Chair, Mr. Secretary. Mr. Chairman, tamang-tama po yung observation ni Senator Tulfo, no? Alam nyo, ito pong rebracking na ito, talagang tayong lahat, no? Talagang matagal na nating rinireklamo ito. That's why po, for the information of the good senator, in the first week of October, naglabas po ako ng memorandum, October 7, naglabas po ako ng memorandum suspending nationwide all rebracking activities. No, until makapaglabas po tayo ng very, very clear guidelines and criteria kung kailan po dapat lang mag-rebracking. No, yun po ay ongoing, Mr. Chairman, pero sa ngayon po, lahat ng rebracking, except for yung halimbawa, inaayos yung linya ng tubig o inaayos yung drainage, pinahinto po natin. No, ngayon po, as for kung ito po bang mga nakitang mga repetitive entries na to is a result of the rebracking, hindi ko pa po masasabi ngayon, Mr. Chairman. Titignan po natin itong mga project na to kung ito ba talaga nasira dahil binakbak o sinira ulit na hindi naman kailangan. We will have to go deeper into that investigation. But for your information po, Senator, pinahinto na po namin as of October 7 ang lahat ng rebracking activities nationwide muna. That's No? what